magandang hapon po sa ating lahat mga kabalen. Shout out po sa lahat ng mga nakatutok sa afternoon edition nitong CLTV 36 News Stream. Opo, Kuyang Justin Dizon pa rin ang inyong pong news streamer. Maghahatid po sa inyo ng ilang mga update, news update na dapat po ninyong malaman ngayon pong 12:57 ng tanghali o ng hapon, ngayon pong December 4, araw ho ng Miyerkules. Sa welcome po dito sa ating news streaming. Samahan po ninyo ako makipagkwentuhan sa akin ngayon pong tanghali at pag-usapan ho natin yung iba't ibang mga bagay ukol ho dito sa ating komunidad. I-like, i-share itong ating news streaming at sa mga oras na ito, ayan, nakikita ho natin yung sitwasyon ng trapiko, gayon na rin ang panahon sa ilang bahagi po ng stretch ng North Luzon Expressway o NLEX. Ang inyo pong napapanood, yan, ang inyo pong napapanood mga kabalen ay ito pong live traffic update mula ho sa NLEX Corporation. Real time ho yan. At gaya ho ng aking binabanggit, hindi lamang ho sitwasyon ng trapiko ang ating nakikita dito, kundi nakikita din natin yung lagay ng panahon sa ilang bahagi po ng Kamaynilaan at gayon na rin dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Ayan, gaya na lamang nang nakikita natin sa kasalukuyan sa screen, itong bahagi po ng Balintawak. Ayan, nakita niyo naman, basaho yung kalsada, maging yung monitor o yung camera at maulan din yung panahon dyan. Ganyan din sa may Valenzuela Interchange at doon sa mga papasok ho ng Metro Manila, asahan ho ninyo ang mabagal na daloy ng trapiko sa bahagi po ng Valenzuela Interchange kung papasok ng Metro Manila. At dito naman sa may Kawayan, ayan, meron din hong pagbagal ng daloy ng mga sasakyan dyan sa direksyon patungong south, patungong Kamaynilaan. Ayan. Sige ho mga kabalen, at ito may mga ilan tayong mga announcement, ilang mga balita. Bigyang daan ho natin yung mga kailangan din nating malaman na impormasyon. Gaya na lamang ito pong traffic rerouting and road closure na ipatutupad sa syudad ho ng Angeles. Yes, mga kabalen, sa darating pong December 7, kapabaluan po karing sablang Angelenyo, ang po karing daralan po karing manggitan ko FYI. Para bigyang daan ho itong solemn Eucharistic celebration at solemn dedication ng simbahan at ng altar ng Pisambang Maragul o yung Holy Rosary Parish dyan ho sa Angeles City ay isasara itong mga ilang kalsada. Ito ho yung magiging sarado. Yung Santo Rosario, mula ho dyan sa may bahagi ng Holy Rosary, doon po sa kanto after Holy Angel o doon sa tapat ho ng dating munisipyo ng Angeles. Ito po kasalukuyang museo ng Angeles. Ngeni, yan, sarado na ho yung magiging sarado ho yung kalsada dyan simula ho alas 8 ng umaga at sarado ho hanggang sa may Nepo Mall at bukas lamang yung area dun sa tapat ng Genra Mall. Isasara din mga kabalen, mga karehiyon, ito pong bahagi ng Nepomuceno Street o itong kung ikaw ay nanggagaling ng San Fernando o dun sa area po ng Holy Angel o yung toll house, yung parking lot ng Holy Angel o yung parking sa tabi ng Holy Angel, yung kalsada kung saan kumakaliwa patungo ho ng Plaza Angel o sa Heritage District, sarado rin ho yan at inaabisuhan po yung ating mga kababayan na dumaan sa ilang mga alternatibong ruta. Yan, Santo Rosario Street mula sa corner po ng St. Joseph Avenue hanggang RCBC. Santo Entierro Street mula po sa corner ng Santo Rosario hanggang Miranda. Sarado rin ang Nepomuceno Street mula ho Lacandula hanggang Santo Entierro. Yan po ang update ni Karen Maurilio at ang
mula ho sa Angeles City Information Office din. Itong ating impormasyon. FYI, sa December 7 na ho yan, alas 8 ho ng umaga. Ito ho mga kabalen, magbubukas na rin itong Christmas Village dyan ho sa syudad ng Mabalacat. Opo, gaganapin ang Sala ng Pasko o The Light of Christmas sa pangunguna ho ng Mabalacat City Local Government at ng NCCA o ng National Commission for the Culture and the Arts. Ito hong December 6 p.m. hanggang 8:30 ng gabi sa Mabalacat City Hall grounds sa Severa, Tabon, Mabalacat City. Panoorin ho ang pagtatanghal ng Arti Santa Rita na kanina lang binanggit ko, pararangalan ho para sa institutional category dyan sa Performing Arts ng Most Outstanding Kapampangan Awards 2024. Ayan. Congratulations muli sa Arti Santa Rita. Ayan, kasama ho nilang magpa-perform, magtatanghal sa December 6, Friday, 6 p.m. to 8:30 p.m. sa Mabalacat City Hall grounds sa Severa. Itong Kaya. Okay? Ayan ho ang mga handog ho sa inyo ng NCCA at ng City Government ng Mabalacat. Ito ho yung schedule of activities. Papakita ko. I-zoom natin para mas maliwanag. Diyan ho sa Mabalacat City Christmas Village. Ito ho ang ating grand opening. Mangyayari ho yan. Grand opening December 6, Friday. Pagsapit ho ng Sabado, December 7, merong ECCD Christmas Costume Contest. At magtutuloy-tuloy ho yan sa December 13, 16, and 17. Yung araw ho ng linggo, December 8, may all-pet Christmas costume showcase. Maligayang Pet Ko. Ayan ho ang title. Ba, exciting tong Maligayang Pet Ko. Isali ko kaya si Pepito dito. Ayan. Isali ko kaya yung aso ko. Ayan. Tanungin ho natin siya kung baka gusto niyang sumali at mapaghandaan niya. Ayan. Maligayang Pet Ko. Interesting to, costume contest ng mga pets. Parang magandang panoorin ito at opo mga kabalan, wag ho kayong mag-alala, ihahatid namin sa inyo yung latest dyan, yung mga cute na mga pets. Maligayang Pet Ko. Magandang aktibidad to. Kung wala ho kayong gagawin, ayan, maglibang ho kayo sa iba't ibang aktibidades na gaganapin sa Christmas Village o kung naghahanap kayo ng papasyalan, lalong-lalo na sa weekend. Ayan, Maligayang Pet Ko. December 8, Sunday, and then pagdating ho ng December 14, Saturday, they'll be hosting Indak Kabataan, a Christmas dance open competition. Ayan. And on December 15, Sunday, Your Face Sounds Familiar, Mabalacat City version. Ayan. And on Wednesday, December 18, Win na Win sa Magarbong Christmas Bingo 2024. And kinabukasan, December 19, ay araw ho ng Huwebes, magkakaroon naman ng LGU Night. At yung araw ho ng Biyernes, December 20, it is a Friday, there would be a Zumba contest at ECCD Christmas Costume Contest. At yung araw ho ng Sabado, may choral competition, December 21, and on December 22, isang magarbo at bonggang konsyerto, closing concert. On December 22, that would be a Sunday. Yan ho ang iba't ibang aktibidad na nakahanda, naka-line up dyan ho sa Christmas Village sa Mabalacat City. Ito, announcement naman ho tayo. Kaugnay nitong suspensyon ng trabaho sa gobyerno dyan ho sa syudad ng San Fernando. Half day, December 5 o bukas, ipatutupad po ng City Government ng syudad San Fernando, Pampanga, 8 a.m. to 12 p.m. Ito pong work schedule. Now, sa Webis yan, December 5.
kaunay ho ng kanilang Annual General Assembly. Gayunpaman, magpapatuloy ho yung operasyon ng mga serbisyo at para sa health, peace and order, calamity and disaster preparedness and response. Balik full operation naman ho yung LGU sa darating na Lunes, December 9 bilang bahagi ng kanilang 4-day compressed work week. Yan ho ang schedule. So FYI ho sa lahat ng mga merong inaasikaso, merong transaksyon sa iba't ibang tanggapan ng city government ng San Fernando, Pampanga sa December 5, araw ho yan ng Huwebes. Bukas, half day lang yung kanilang trabaho o yung pasok ho sa mga tanggapan para bigyang daan yung Annual General Assembly ng Local Government Unit. Iyang advisory hong yan ay mula sa City Information Office ng Siyudad San Fernando. Sa puntong ito, bigyang daan naman natin ang ilang mga balita rin sa Facebook page ng CLTV 36. Panoorin ho natin itong ilang mga update. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating kwentuhan. Ito, bago yan, shout out muna kay Brian Limbag. Nanonood ho siya mula sa Silang, Cavite. Yan, live tayong napapanood ni Brian sa ating YouTube channel. Yan, sa CLTV 36 Official. Maraming salamat, Brian, sa iyong pagsuporta sa CLTV 36. Ayan. Pwede ho kayong makibahagi sa ating talakayan. Pwedeng mag-comment dito sa ating live news stream at ipa-flash ho ni Kuyang Justin itong inyong mga komento. At i-like, i-share ho ninyo itong ating news streaming at nang sa gayon mas marami na mga manonood yung ating maabot. Pinarangalan ng Department of Agriculture Central Luzon bilang Best LGU Animal Center sa buong rehiyon ang City Veterinary Office ng Angeles City. Iginawad noong October 15, 2024 ang pagkilala sa epektibong implementasyon ng lokal na pamahalaan sa libreng kapon o spay and neuter program para sa mga aso't pusa sa lungsod. Ayon kay Dr. Christian Arcilla, ang City Veterinary Officer ng Angeles, ang nasabing programa ang nakita nilang paraan upang panatilihing balanse ang populasyon ng mga hayop sa buong syudad. Nag-formulate po kami ng mga strategies para at least ma-minimize po makontrol po yung dog population and cat population. At the same time, yung transmission ng ibang sakit, particularly rabies, kasi medyo sabihin natin, malaki po ang gastos lalo na po sa human side pag nagpa-preventive vaccination ka. Ipinaliwanag din ni Arcilla na bagamat mawawalan ng kakayahang magparami ang isang hayop na pinakapon, mas marami pa rin itong dalang benepisyo para sa kanila. So may mga mataas na chances of tumors lalo na po pag buo yung animal. Pero hindi po siya na kastahan or nag-mate or hindi po siya nagkaroon ng one cycle of pregnancy. Doon sa mga lalaki naman, may iwasan po natin yung mga pakalat-kalat at mga nakikipag
away po doon sa labas kasi there's no reason for them to fight. Kasi yun nga po, they fight because they want to breed. Bukod pa sa kalusugan, tiyak din na mas magiging malambing ang mga pets na na-spay and neuter dahil magiging buo ang kanilang atensyon para sa kanilang mga human. Kaya mas magiging mas malambing po sila noon. Kasi yung time po nila na binigay na sa atin ulit hindi na po doon sa pakikipagbarkada nila doon sa labas. Sa datos ng City Veterinary Office, nalampasan na ng Angeles City LGU ang target nitong 1,744 spayed and neutered pets para sa kasalukuyang taon. Kabuo ang 5,973 na alagang hayop naman ang nabigyan ng libreng serbisyo, buhat ng ilunsad ni Mayor Lazatin ang spay and neuter program sa Angeles City noong 2020. Binigyang diin ng alkalde na nananatiling dedikado ang pamahalaang lungsod sa pagpapalaganap ng responsableng pag-aalaga ng pets sa pamamagitan ng mga programang libreng kapon at anti-rabies vaccine. Samantala, mayroong kapasidad na 70 cages para sa mga dogs at 30 cages para naman sa mga pusa ang animal shelter ng Syudad Angeles. Tiniyak ng team leader ng pasilidad na si Eder Pasamonte na 100% safe, malinis at masaya ang mga hayop na nasa kanilang pangangalaga. Araw, pagkatapos pakainin, pinapatignan ko para yung pupo hindi nila mahigaan, hindi nila makain. Stop ko na halimbawa nasisira yung mga kulungan natin, may nagre-repair. Meron din nagtitrain. At bilang isang animal advocate, nananawagan siya sa mga Angelenyo na isailalim sa programang alok ng lokal na pamahalaan ang mga pets upang manatili silang malusog at masaya. Hinihikayat po namin kayong ma-spay and neuter ang mga alaga ninyo. Ipalista nyo lang po sa amin. Magbibigay po kami ng dates kung kailan nyo dadalhin yung mga alaga nyo. At sa mga kababayan din po namin, huwag na natin pong pabayaang pakalat-kalat yung mga alaga nating dogs. Dahil alam naman po natin, bawal yon na sa batas natin. Bawal na yung mga stray dog na pabayaan natin. Sa mga nais magkaroon ng fur babies, mangyaring magtungo sa City Veterinary Office ng Angeles City Hall Compound sa Barangay Pulong Maragul para makapag-ampon ng pets na na-rescue. Ang mga alagang hayop dito ay handa nang i-adopt, malusog, at dumaan na sa spaying o neutering upang matiyak ang kanilang kalusugan. Lizan Morten, CLTV 36 News. Start this ball. Number 1. Ito ang numerong nabunot ng Barangay Kalulot ngayong taon para sa pinakamasayang selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival. Ibig sabihin, ang higanting parol ng barangay ang una sa listahan ng mga magpapakitang gilas sa kompetisyon. Pero ang tanong, sila rin kaya ang maging number 1 sa puso ng mga hurado at manonood? Higit sa titulo, malaking karangalan daw para sa Kalulot ang may pamalas ang kanilang galing sa paggawa ng parol. Sa Barangay Kalulot, ito po lang, hindi naman competition, yung sinabi ko na, para lang makita lang yung pangalan ng Kalulot ng buong Pilipinas, hindi lang sa buong Pilipinas, sa buong mundo po. Opo, hindi kami nakikipag-compete kasi po napakagaling lahat ng mga lantern maker natin. Saludo po kami. Bukod pa rito, isa rin sa kanilang mga pangunahing hangarin ay ang mapreserba at maipasa ang kultura at tradisyon ng lantern making sa kabataan. Kaugnay nito, nagkaroon daw ng tour ang mga mag-aaral kung saan kanilang ipinakita ang paraan na paggawa nito mula sa pagdidisenyo, pag-aayos ng rotor, hanggang sa pagpapailaw sa parol. Ang lantern maker ng Barangay Kalulot na si Marcelino Ambrosio, excited na sa mismong araw ng kompetisyon. Ngayon po Giant Lantern Festival, talagang kaabang-abang po talaga. At talagang maganda po ang nakalalabasan po ng ating Giant Lantern Festival dahil lahat po ng lantern maker naganda po sa taon pong ito para po mapasaya po ang mga manonood po natin. 10 taon pa lamang daw ang ngayon 46 years old na si Ambrosio na magsimula siyang gumawa ng higanting parol. Anya, sa pamamagitan ng tradisyong ito, ramdam nila ang tunay na saya at diwa ng Pasko. Wala rin daw kapares at talaga namang maipagmamalaki ang mga Fernandino at Fernandina pagdating sa lantern making.
Samantala, para sa mga nais manood at masaksihan ng personal ang tagisan ng mga higanteng parol, magaganap ang Giant Lantern Festival 2024 sa December 14 sa Robinson Star Mills, Pampanga. Sa mga hindi makakapunta, sagot namin kayo dahil maaari ring mapanood ang GLF ng live sa CLTV 36 at sa aming social media platforms. Liana Canilaw, CLTV 36 News.